Kuya, sandali nga po. Kuya, wait lang po. Pakita mo yan, kuya. Ano? Ba't tumatakbo ka? Kamusta yung mga cancer? Ako nga pala si Paulo. Grabe, ano to? Nakakatawa. Diba? Meron na tayo dumating na ang merch. Gawa ko yan. Diba? Kita nyo, dyan si Bolbol, Manila, Street Sweeper. Diba yan? Pinipili natin yung mga sulot at yung mga sukot. Pindutin nyo na yung Shopee. Nasa description ako. Limited supply lang yan. May parating pa tayong jacket. Iisa lang ang size po nito. Ilalagay ko rin yung size sa baba, pati sa Shopee. Para alam nyo kung kasya sa inyo to o hindi. Ako payat ako. Kung nahabahan kayo, di ganito nyo lang, diba? Matalino tayo, pwede mo itong gawin, diba? Pwede ka na magsaka. Napakaganda, pinaghirap akong gawin niya kahit hindi ako artist, diba? Pagmamahal ko lang para sa inyo kasi wala nagmamahal sa akin. So, wala na natin, dadaan natin ng mga memes ngayong linggo. Kaya sakto, diba? Street Sweeper na Manila, maglilinis tayo dito. Malungkot si Bolbol pag hindi nyo to binili, ha? Kita mo yan, maglulungkot yan, magiging ganyan. Kamakailan, sinabi ko sa ating Facebook page na gawan nyo ng meme to, tungkuhan to. Daanan muna natin onting latak, tapos daanan natin yung mga ginawa nyo. So, simulan na natin from Cara Cabrera. Ganyan din ako pag... Ganyan din yung mukha ko pag nakita ko ng Robert Wade. No, may parang... Nakakatawa. So, maraming salamat. Sunod. Nanood ba kayo ng Joker? Panoorin nyo na. Sabi ko lang... Gusto mo ba makarinig ng joke, Tito Rafe? Yeah, alam nyo ya kung napanood nyo na yung Joker. Nako, ang hindi dapat citizen na ma-concern dyan. Dapat yung team ni Tito Tulfo. Nako, delikado yan. You're awful, Tito Rafi. Patay. Para sa pagtanggal ng aming video na naka-fair use. Rest in peace. Dinala mo lang kami rito para pagtawanan. Sunod. Will start singing. Ha! Sunod. The new Joker from Casamio. Magaling. Rekta. Relax. Nagtugo ba yung ulo niya? Hindi, kala ko may pula na siya dun eh. Yung nasa likod, hindi kinaya nangyari. Ang ingay! Performance art to, manahimik kayo. Yan ako hanggang nag-record ngayon. Yes. Magaling siya o mag-perform, ha? Ang ingay! Hayaan nyo siya mag-perform. Tragis ng mga batang to. Hirap na ginagawa niya, ha? Papa Diggs! Kitang-kita ni Papa Diggs ang iyong performance. Magaling, kuya. Nakakasala yung mga, hala? Kung sino pa yung parang passion sa kanilang ginagawa, yung pa yung parang papakitaan mo ng sukot, sasabihin mo sukot sila, nakakaasala. Hala. Kaya ka nag-perform. Alam ka naman, ay, wow, diba? Kung cringe ang tawag nyo sa ganyan, sa kanya pag-acting, eh, cringe tayo lahat dito kasi ginagawa lang natin yung passion natin, diba? Kung saan tayo masaya gawin, at kung saan mo binibigay yung puso mo. Mabuti rin yun kasi wala kang silbi sa buhay, diba? At least meron kang direksyon. So, maraming salamat. Doon ka sa sulot, kuya. Magandang performance. I hope my joke made more sense than my life. Oh, that's a Joker reference. Hindi nyo pa napanood yun. Sorry ka na lang. Maraming salamat. Ay, ang tunay lang nakakatawa. From Richard, bakit ito pa nilagyan ng meme by? Sukot! Sige na, sayo na yan. Para niyang pinasa sa isang assignment, no? Meme by, check by. Pero maraming salamat, Richard. Ang importante, alam namin na sa'yo galing to. Nako, iba ang lili pa rin ng ano na to. Be creative nga daw eh. Wala akong transport crisis. Andito yung crisis ko, tumataas na. Sunod. From Renstall. Let's see if you have any talent. Give it a try. Try painting something. Okay. Anong talento mo, kuya?
Gusto ko sana ito laruin kasi hindi ako magaling gumawa ng desisyon sa buhay. Okay, feel ko na ang kalalabasan ng aking maestro. Wow. Oh my God. Ang laki! Yan dapat yung pinasok natin sa kanilang flyover. Tapos na natin yung sa mga latak. Ngayon, daanan na natin yung photo ni Tito Alden na sabi ko paglaruan nyo. So, gumawa ako dito ng listahan para alam natin kung saan natin lalagay itong mga to. Diba, may sulot, may salot, may sundot, may supot, at may sukot. Diba, pababa ng pababa. Ang pinakamaganda, syempre, ay ang sulot. Para mamaya natin kunin yung hanger, para nangangawit akong paulit-ulit. Dito na lang natin lagay. From unang-una, buena mano. From Sam, payong ni Mama. Hindi, Tupperware. Mas malakas ang Tupperware dyan. Lagyan natin, siguro okay na eh. Lagyan natin sa salot. Salot lang. Hindi sulot to sulot kasi, di ba, na-upgrade natin eh. Kung Tupperware yan, nasa sulot ka. Sunod, from Asian guy. Girls After Master, buting. Dopamine yan, di ba? Tadayo. Kaya sa'yo, healthy ilabas yan. Mas mabuti na yan. Kesa mahalay ka ng mga pamangkin at mga kung ano-ano. Magaling. Ako ay natuwa. Dahil dyan nasa sulot ka. Ikaw unang-una sa sulot. Sunod! From Chris Daniel! Yan talaga yung mukha mo na, oh shit, sinuswerte ang pututoy ko ngayon. Hindi ko to pwede ilagay sa sulot. Dito ka, sakto sundot, di ba? Sinundot niya. It all interconnects into the scandal zone. Sunod, tama na, pampamilya po kaming channel. From Jake. Yan yung mukha ng mga nababaliw na, namatayan. So, mga konnichiwa dyan, magsitayo. Yeah, dahil lawib ako, lalagyan natin sa sulot yan. Magaling, good edit. Pero mas bagay dyan na photo, ito. Ito yung nasa comment section. Mas bagay nga naman yung ano na yan. Yung template na yan. Squares triangle. Ako, binabaril ang mga zombie gamit ng AK-47. Well, at least hindi mo na kailangan mag-costume, di ba? Multo na talaga siya. Yes, dark humor. Diba? Huwag kayong matakot, nandito ako. Dahil nakuha mo aking kilitera sa sulot ka, diba? Wala pa tayo sukot, mabuti yan. Kinakabahan na ako tuloy. From Lawrence, yung nag-iisip ka pero naalala, ang haba, hindi ko gumagawa ng nobela, Lawrence. Ayoko nang basahin, hindi. Dito ka sa sukot. Mabuti yan para diba meron na tayo nga sa sukot. From James Gaas, yung nakapasarang daw mo na may papasok sa puwet mo. Medyo mahaba. Medyo hiningal na ako doon, pero okay lang. Hindi ka sukot, pero hindi ka sundot. Kaya dito ka sa supot. Diba? Nakompleto na natin. Mabuti to. So, meron tayo dito mga perpendicular image. Sunod. From Michael Satsuki, ikaw na naging weeaboo at dahan-dahan nagsasalita ng Japanese. Ako na half Japanese na may kaibigang namatayan ng lolo ng World War II. Ops, hindi ko yung kasalanan. Sorry. From Let's Go Boys, Jotaro stops time. Yes. Magaling. Diyos ko po, napakaganda ng pagkakagawa mo. Dito ka sa sulot. Kompleto pa rin natin, sino kayang sisira ng ating perpendicular sukotness? Hindi. Yung pwede lang itigil ang oras, sabi ko dito Alde. Pero okay lang, di ba? Mas ginhawa na siya ngayon, di ba? Nag-blockbuster na siya. Hindi na niya kailangan yan. Big boy na siya. Shoutout sa'yo, nag-iisang sukot dyan, ha? From Janry. Me, paulit-ulit na pinipindot ang utong bell. Yes, tandaan niyo, pindutin yung utong bell notify para di niyo makalimutan, mga nanay sa breastfeeding. Naku, okay lang yan, di ba? Ang mga nanay ay mapagbigay, di ba? Pagbibigyan ka niyan. Sige, kahit dumede ka na rin para may kasama yung kanyang anak. Dito ka sa sulot, maraming salamat. Pwede ko rin siya ilagay sa salot, pero ayoko masira yung yung trip natin. Hindi ko pwede ilagay sa sukulot yan. Ano ba? Pampamilya tayo dito. Dito ka sa sundot, mga tigang. Ay, nakalimutan ko ilagay sa Japanese. Shit. Saan tinalagay yung Japanese? Sige, para tuloy-tuloy. And you have your dick. Dito ka sa sundot. Yan, F. Press F sa comment, sinira mo na. Kasi puro kayo sundot. From RJ, yung nag-comment ka ng constructive criticism. Yes. Alam ko yan, pinagdaanan natin yan sa lahat ng mga mandirigma. Di ako galit. Okay lang yon, lagay natin yan sa salot. Kasi mga salot sila. Maraming salamat. From Gewon, kuya pabili ng barbecue.
Okay lang yun. Ang importante makuha mo ang isaw na yan. Yung pait ng isaw na yan, kahit lumabas na yung sharingan mo. Sunod, maraming salamat. Lagay natin yan. Dito ka sa salot. Huwag mo simulan doon sa mga nagve-vape sa mukha mo. From Gian, 6K pa. Kasi, sumasaya na ako eh. Kaya nga tayo nagaganito eh. Ano ba? Leche, dito ka sa supot. Dito ka sa supot, Leche. Hindi ko yan masusukot kasi nandyan yung pangalan natin eh. Okay, bias ako eh. Hindi mo ako masusundot dyan. From Johnny ulit. Darna, Ding ang bato. Also sana. Stones! Diba? Mabuti yan, di ba? Hindi naman tayo gamit ng stones. Umay na ako. Kaya ano pa, meron pang effort ng editing. Naku, puno na. Hindi ko naman mangyayari pag puno na. From John Chris. Yan, hindi mo kasi tinatago ng maayos. Pumili kasi kayo ng magandang pwesto. Yung alam mo hindi aabutin ng nanay mo, ha? Tamang tago lang yan, parang kaba ng bayan. May pag-usap ko lang sa mga politiko sunod. Dahil kabastusan na naman niya, dito ka sa sundot. Gewon. Yan, effort yung ano. Buti ba siya nag-e-effort ng kanyang edit? Maraming salamat. Tama na, ako'y nalulunod na. Kaya dito ka. Ayan, ikaw dito ka sa sulot. From Janry, Hammerman and the Hanger. Magsisimula na ngayong Okto. Okay. Dito ka sa salot dahil hindi mo pa kinumpleto. Nagkailangan daw sa mga kissing and benzin sa bagong masukot lips ni Alde. Puro kay gabastusan. Sundot! Paparang Mafi. Ang kapal ng font. Di pa ako lasing, pre. Hinaan nyo naman. Tumayo. Ay, pre. Malakas ako, pre. Ayan, dahil makatotohanan ka, dito ka sa sulot. From Siege. Yung nakita mo yung meme mo sa bagong video ni Paolo. Ayan, magaling. At dahil wala nang kasama yung sukot natin, dito ka sa sukot. Kala mo isasakripisyo ko yung pangalan ko, malagay lang kayo sa sukot, diba? Kupalan lang tayo dito. Ganyan ko kayo kamahal. So, doon tatapos ang ating mga memes ngayong linggo. Maraming salamat sa mga nanonood, diba? Yan. Siguro panahon na hanger. Okay, nararapat pa din. Palo lahat ng mga sukot dyan. Palo lahat ng mga sulot dyan. Ibig sabihin kasi pag ito at saka ito, hindi nyo naiintindihan kasi bakit natin, bakit pinapalo mo yung sulot? Pinapalo mo din yung sukot. Yung isa dito may pagmamahal. Yung isa dito mayroong paghahangal. So, maraming salamat sa mga nanonood. Huwag nyo kalimutan bumili ng ating merch sa description. Diba? Shopee, nasa rin sponsorship ko. Ano ba? Meron pa tayong parating na jacket. Kung gusto nyo rin ng jacket, abang-abang lang yan. Follow nyo na yung Shopee. Limited stocks lang po tayo dito. Kaya kung kaya nyo nang bilhin nyo na. Ako ulit si Paolo. Kung ito yung like, share nyo sa mga sulot, salot, sundot, supot at sukot nyong friends. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paolo out. Bye.